as economics. Okay. May Katanungan ba si Jewel? Or reaction? I want to ask this question to attorney. Um, is death penalty the only cure or solution in minimizing the long list of criminal cases here in our country? Is there no other alternative solution the law can offer for these offenders? There is actually what we call pillars of our justice system. One is reformation. If a person is convicted of a crime, he's sent to jail for his reformation. Hopefully, that by the time he serves his sentence after jail, he will be reformed and he, be, he will become a useful member of the society. Now, as what I have said before, the penalty should be proportionate to the crime committed. If your crime is heinous, such as kidnapping, just like what happened to the girl in Toril, the penalty to be imposed should not just be of lesser effect on the criminal. So. If this penalty would be I mean de death penalty would be imposed it might as well serve as a deterrent to the other would be criminals not to follow the footsteps of the one who has been convicted Okay maraming hey. salamat attorney pulido hey, Sa wakas may lalaki magsasalita from the audience <laughs> Yes your name sir uh, Dines po Dines. Dines ha hindi Dennis Dines Dines from uh, what year and what course Second year BS ed biological science. Very good. Okay. What is the question or reaction, Dines? Do you think um, th to natin and death penalty, we are not violating or we are uh, we're not contradicting the uh, the moral law or the eternal law? Yun po. Anybody from the affirmative side, yes. first uh, uh, hand. hindi hindi natin sila bibigyan ng, ng parusa like death penalty kung hindi rin naman yan nilabag yung human rights ng ibang tao yun lang CJ to further to further comment on that um, morality kasi on that particular case kunwari may ni rape tap may pinatay morality has two faces eh um, yung isa yung isa um, nag-run through siya or um, na subject yung morality ng ibang tao sa, sa hands ng kriminal. And so, it is actually the, the job of the state also to subject naman yung morality ng kriminal sa, sa trial court naman natin. Yun lang. Okay, so, two sides to morality. Two sides natin dito sa KKK. And magbabalik po tayo uh, after a short period. Para sa akin yung ano sa death penalty, walang karapatan yung tao na pumatay ng kapwa niya tao kasi yung Panginoon lamang yung ano yung nagbigay ng buhay At kaya siya lang yung may karapatan na kumuha rin ng buhay. Hindi ba sila karapatan na mag ano death penalty kasi God lang man may karapatan magkuha ng life. Oh, di mo sabutan na eh. Hey, dili kita mo yung nagkuna ng kon. Nabuhi sa katao. Nakatutok pa rin po kayo sa KKK. Napakarami na po ng ating pinag-usapan. Tama ka kuya. Nagkainitan at nagkasarapan po tayo sa ating diskusyon ngayong hapon. Pero kailangan na po nating hinga ng final statement ang ating mga debaters at ang ating mga panauhin. So umpisa na natin sa affirmative side for their final statement. Uh, once again, good afternoon. Na hindi ko na patatagal yung diskusyon na to kasi obvious na masasimula pa lang kung sino sa dalawang panig ang talagang may stand sa mga nabigay na punto at eksplinasyon. Ganito yon mga kaibigan. Pag hindi na daan sa Santong Dasalan, daan sa Santong Paspasan at sa usapang isa-usapang ito, nakikita natin na ang Santong Dasalan sa uh, without the criminals is yung uh, kasalukuyang meron tayo na law which is not the death penalty but reclusion perpetua or uh, life imprisonment. Nakikita natin na kahit na meron na itong law ito, hindi pa rin natitinag itong mga walang niyang kriminal. So dapat natin silang daanin sa santong paspasan. Paano? Patayin na yung dapat patayin para maayos na yung dapat maayos, hindi ba? Ganyan lang yun eh. Nap napag ng taga... negative. now we have to value life. yes, we value life. that's why we protect the lives of the majority. if we need to kill these criminals because they are actually a threat to the, the security of the majority, then be it. they're nonsense anyway. so siya. Na natin na, um, the the ones that are punishable by this uh, death penalty are actually the ones, uh, the people who committed rape and some other uh, uh, murder or heinous crimes, meaning um, maliliit na mga kriminal na ito ang makabuhay, pag-asa, at uh, kinabukasan ng kapwa-tao nila. Kaya nararapat lamang na pagkait sa kanila kung ano yung kinuha nila sa ibang tao, hindi ba? E, ikaw nga, kung mawalan ka ng cellphone, ano bang gusto mong kapalit? Um, pagkain? Hindi naman, di ba? Kung ano yung nawala, dapat yun yung kapalit. And that's what the, um, the government or the, the affirmative is just trying to assert. It's just like, you know, equal pa uh, equal punishment to the crime that you have you have actually uh, committed it's uh, they are actually telling us na bigyan natin ng karapatan ng mga taong ito na mabuhay na magbago pero hindi natin pwedeng isa-alang-alang ang ang buhay at seguridad ng ibang tao so actually hoping that these people someday will change what if they won't change and they will actually commit another crime again so another problem or will occur that would somehow would somehow give another problem in the future so yun yung gustong i-prevent ng affirmative side we don't say that we totally eliminate crime rate but we say it will decrease we don't totally eliminate it because it's impossible of course that's why we say it, it will just decrease at least give uh, it a little bit of a uh A lower tone. Kaya yun yung gusto namin iibigay, ipagbigay alam sa inyo na narapat, nararapat lamang talaga na parusahan ang dapat parusahan, patayin ang dapat patayin. Dahil dapat eh, you know, uh, kailangan natin protectan yung majority, kailangan magkaroon tayo ng firm stand, especially pag security at buhay na ng ibang tao yung at stake. At yun lamang po, um, ini-end ko na yung um, stand ng affirmative, still, standing still, na dapat eh, meron tayong death penalty para sa seguridad ng lahat. Maraming salamat. <laughs> <Bye>. Nick! <laughs> patayin ang dapat patayin. Kung hindi madadaan sa santong dasalan, daanin sa santong paspasan. Thank you, Kathy and the affirmative side. Dito naman tayo sa negative side for their final stand. Okay. Bagaman, napaka ng ulo ng affirmative side of the house. At parang gusto na nilang pumatay ngayon-ngayon din. Uh, Mag-ingat na tayo. Ang nais lamang namin iparating dito sa negative side ay ganito. Huwag tayong padadala sa emosyon. Dahil, o nga, natural na tayo magagalit kapag may nawala, nawala sa atin, lalo pat pinamahal natin sa buhay. Pero ang punto dito, paano natin ito itutuwid? Matutuwid ba ng isang krimen, ang, ang isang kasalanan, ng isang pang kasalanan? Parang ginagawa na rin natin kriminal ang sarili nating gobyerno. Dahil gusto din nating pumatay. Gusto ba natin ng isang isang bansa na nagsasabi na tayo predominantly Christian country, tayo pa mismo ang siyang kumikitil ng buhay ng ibang tao. Dapat nating tandaan na tayo bilang tao ay hindi perpekto, walang sino man ang hindi nagkasala sa sandibutang ito, at dapat tayong mabigyan ng forgiveness o pagkakataon upang magbago. Hindi natin kailangan na Da, daanin sa dahas tulad ng sinasabi ng affirmative side. Go, paspasan, kill them. But ladies and gentlemen, what we are trying to assert here is a very basic logic and basic strong arguments on the side of the house. Ang nais lamang namin, ay, syempre patawan natin silang nakaparusahan. Nakagkasala sila. So, parusahan natin sila. Ikulong natin sila. There's claiming that, yes, we are protecting the majority of the people, but what we are asserting here is... They are imprisoned. How can they do harm to these people, to the majority of the people? That's why we have our laws to protect the people. And we have this reclusion perpetua and lifetime imprisonment to do that. Why do we have to hang them? And of course, spend money for these expensive things for the med medical practitioners and other stuff like that. Another form, they're assuming and committing the fallacy of assumption again and again by claiming that kapag may death penalty ang isang bansa ay siyempre mawawala na ang krimen or malilesen daw ang krimen. But ladies and gentlemen, this is a different issue. Crime rates is not basically depending on the punishment or the gravity of the punishment that is being given by the government. This is an issue of, an e of the economic policies of the country. Ito ay dapat na pagtuunan ng pansin ng bansa dahil kapag maraming mahirap ng mga tao, hindi natin mapipigilan ng krimen. Marami pa rin papatay sa ngalan ng pera dahil walang makain, ladies and gentlemen. Kaya nga dapat pagtuunan ng pansin ng gobyerno ang mga livelihood projects para tulungan ng ating mamamayang mga Pilipino na naghihirap upang...